Hello guys, dito tayo sa Del Monte, Bulacan. So naarkila po tayo ng aking kaibigan na chef. So, malayo-layo po ito, Bulacan po ito. So sinisipan kong mag-vlog. Tingnan ko yung mga, mamaya pag uwi ko, yung mga beauty, tingnan natin kung ano magaganda rito. Alright, pare. Ito yung aking kaibigan na si Chef. Hello. Kawai. Ito yung kumuha sa akin ng 10,000 a day. Alright guys, mama. Nandito na kami sa binyo ng nag-servisan ko. Yan guys. Alright. Del Monte, Bulacan. Malayo-layo guys. Ito guys yung dala namin na dala ni Chef po. Alright. Magpa-vlog na naman kayo ah. Ang beer doon sa kabila, wala na tayong pera. Retirement dito, anong 65 na pera? 65. Doon meron doon retirement 62. Kung gusto mo mag-permanent sa PCB, pupunta ka sa spa.